pangalan po ng aming ama ay Sunny Boy Elial. 4 years na po siyang nagtatrabaho sa Middle East. Ito yung anak ko si Richelle Ferrer, kasalukuyang nagtatrabaho sa Dubai. So, ito yung ate ko, si Roma de la Cruz. Nasa Hong Kong siya ngayon. Ito naman ang aking kuya, si Brian Mangyo. Sa Taiwan naman siya ngayon. Sobrang swerte ko talaga sa mga kapatid ko kasi susubo na lang nila, ibibigay pa sa'yo. Hello pa, maraming salamat po sa mga sakripisyo. I love you pa. Hi ate! Hi kuya! Huwag niyong kalimutan na i-treat ang sarili niyo. Konting taste lang. Aayin din sa atin ng panahon. Hi, Jen. Proud na proud kami at thankful sa'yo. Ngayong Pasko anak, paghahandang kita ng paborito mong ulam. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.